Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Apeng amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod yo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ha? Sagodayin nga rin ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng ni pagayam tayo nga elmi nga napauluan, ti pulis, tekto, ti engineer ken ti pulis, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong name, kanagdadaras manen ni Eddie, nga naban nag-report iti police station. Ha? Kamadmadigayam, ti asawa ti pulis. Nakunak tinakim kuman. Di na pa naibos tayo labay na. Di na pa naibos tayo kapena. Ito ang gaguni ti radyo na. At ang mga awag kang kuha na. Ti magdarlatan. Inakon hani ka na. Una nalatamot ka. Inainsuot na dyan yung purmen. Kasi tayo paltog na. Hani, gananad ka. O magdanagam, pulis to. Ampay aramid ti balang sumrek iti bagik. Kunana. Ay, biyag. Di ka may masak man ito palay, man. Intuloy ko tinangan, kamayatan nga damang mga tok, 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 makaringkor na. Madaman ti trabaho di tabangir, manong, at the construction. Dan sa patakdiran na nga malay. Numan na aguni na tayo, na tayo, makina, grrrr, kung kuna na, makaringkor. E di rin mo anak manong naming iti konsina na panak iti bangsal. Takay kahit kumanong name, di ba pa naginaw, iti likod. Nampres-pres ko. At damat pag ginaw dito uneg, manong naming, insunto pa lang ang oprakmat, kadaldawsan. Dito lang tarwarin, tadamat lababo dito ruwar. Ang pagkasuso manong naming, iti malyawak, iti amyanan, at damanggit-kita kanya. Sino nga tama na dyan, mangkit-kita kanya. Mas asitik manong naming, alad laeng tinangbaet kada kami. Balay mi, kini Eding asawak nga pulis, ken ti bakante nga lute, nga isuitan ti pag-aramidan dati. Madaman ti panag-foundation ko na dun sa neta. Aramid ta balay, aramid ta sa balay, kung anad ta. Iti makasadag iti kalsada, manong nimi kinunana. Good morning, miss. Tinaliyaw ko. Koreksyon, Mrs. Langam ko pa lang amin ti may nga balasang. Siya ka na engineer Rolly. Kahit ko natin magkiyamamo ti karuba, siyempre, siya ti engineer ating may pasdek nga balay. Medyo dakil, 3 stories eh. Nakasta? Aking balay, sir. Hawaiano? Natut Hawaiano dito yami. Dakamlat saan? Awan sakit ka doon, misis. Elmi tinagang ko, engineer. Awan sakit ka doon. Pampano ni mister ko? Ni mister mo? Tinaglugan ti patrol? Patrol ka? Owen, pulis? Owen, pulis ti asawak? Nakabutbuteng matgaya, misis. Yung ko nakarot, kahit ko ti makisinangad, iti karoba nga sa dagdato yung project ko. No, siyempre, adarigidi kong daway nga umyang kam ditoy, adarigidi kong daway nga awanak, kahit no, ada problema, no, ada reklamo yung kanagiti taok, mabalin yung mat nga iba kakanyak, tasyak nga roti, akin project ka dito yung project. Mabalin mo alam ti cellphone number ko. Itawag mo no kas pagalikan lang. Ano ko man ti problema nga rumso ha?
Nga sa pariganda ag overtime da kat sobra o ni tiring gurda kat maisturbo tiya panaturog yo. Uno saan kat no awana kat agiinom da baka kat no makaring gurda. Mabalin nyo matitawag kanyak, tatawaga kita, tapos no anawa kita, kasi kahit ko asawin, Mrs. Elmi. Sige, itad mo kanya karuti number mo, engineer. Inbaga naman nung, inpunbuk ko met. Sa ako indayal. Nag-ring keng ko na. Dadamit nung kat number ko, engineer. Sige nga rin ipunbuk ko, Elmi. Sige. Sige nga rin. Nakapimbinas ka, Elmi. Ala, engineer met. Pero may nakasuswerto ni Sargento. Sargento isuna. SPO4. SPO4 Sargento hanggang ayaw man, isa kunada. Tadaanak yun? Umpay? Nabit kayo pa nag-asawa? Nasuro ka ng makatawan. Di ka daw ang kadumang talaga. Awan. Baka masapol mo ti kadkadwam. Ni engineer mit. Ado man tunga nagiti kabagyak dito nga makikaroba wano saan ka syakti mapan makimarites. Agsapsapol kami ni ko Elmi. Ti magpamirienda ka na kiti obreros ko. Awan ti may rekomender mo? Akit siya ako na. Dati akmat nga nagkarkarinderya. Kaya dati akmat nga nagwitwitres. Ngam sa amo luto. Amo, kaya merienda, arroz caldo, ano pa yung dumay. Amin. Alaman? Ano nga tayo, engineer, no? Umalatiw ka. Nakababayad ba nga data nagbaitan ng alad? Sumapsapulak nga roti pagkalayatak eh. Apa di nga ka makakalayat? Manglikawak sapay lang. Hanin, kayang data. Kaya't mo agad kangkat pagbatayam. Saanin, nagkalat-kataklatan. Awan lakit agungit nakapanaw mo ni mister ko. Uri nakapanawan no kas pagarigan ta at nagipulong. Met siguro, tao madaga sa panggit mo, engineer. Awan iti panunot ko manong naming nga na alas. Nga pagbalasiwek ni engineer manong nami tinagbaitan mi nga alad. Sa ako pastre kaniti uneg. Idinto tahanag pa nakadigos manong. Siya naka-shortak, na naka-sleeveless, awambrak. Kababin pa Ngayon, magustuwag di-enjayan ng negosyo manong. Awamad lang orot ububrak. Dumat experience ko may panggapit panagaramit ti merienda, agluwag ti pansit, bihon, macaroni, di kita naima sa pagmerienda. No kayat da, aglutuak pa ti pagpulutan da, siyempre agiinom da. May dati nga negosyo Hindi makabalasi ko manong name iti alad. Sumurot ka. Mapandi dito kababay no dito rawar pagsalitaan ta. Nagwapo nga ni engineer manong. Nagwapo ti asawak manong tamadyo. Adot abs nangim sa balit igwapo ni engineer. Nagtugaw ka engineer. Tapos makapagtulag ta. Kinunak kat nagtugawak met manong. Sa balit turong ti mata na manong, na iturong dito yung barukong ko. Anong katano, sumrek pala dito kwarta. Naksuktan di badok, nakababayin. Saan yun? Okay na yan. Yan tang ite pa ilang kitaik da itay. Ite adata pa lang jijerwar. Di nawaywayak man nga mangkita. Tawan ti sa bali nga makakita ka data. Nakit-kitaik da kita. Ala, engineer. Makababayin pa Orahin, nak. Papa na. Diyak pa nagtigos Apa yung nagtigos ka? Napiyakan kayo, engineer, nakatigos ka. O, nagtigos ka kiti parbangon. Nasapak ng ima dito. Orahin, nak nga rad. Papa na. Nagtigos, kababayin. Sabayan ka na. Ha? Abay,
Di ka pinagsabay iti asawang nga pulis, sarhento? Humpay. Di ni pala nga engineer ti umuna nga kasabay mo nga nagdigos. Unang nagdigos ka matin. Mananong dobleng. Sumabaling kumatin ikatenterwatek. Inikat na matin nga pesumanong. Nagrama matin di pantalong ko. Orita nakabaksarak met. Ako rin kang ano. Tayo ko diri daw. Baka ano to, bigla nga dumteng. Sige. Dirikap mo. Ilak mo. Tap naon, makadisturbo ka na nga agdikos. Data lang, engineer, baka sa punan na ka dirikaduam. Anda nga mo andak dito, baka pugkawan na kanto. Ura niya't araramidan da. Pasarangan dak to pa iti kanyon, jak to pa lang dumsakin ka. Alanin, engineer. Ano kung mataramidong nga dumsakin, agranata lang agdigos. Taka natin. Sige, sumarunukan kanya. Manong nemi awan iti panunot ko ang mapasamak da ito'y. Apay nga manutak. Kat pulis di asawak manong. Ngayon, basulmat ngamin ni Eddie na maminsan manong. Siya mangpet nga nalado iti rabi. Mayat ko matibagik, takinawkawil ko, ngayon ara ko pinag-agkak. Nabanugak ko na. Andan samad namin chicks na, apakabanbanukan na. Sakit nagsapa nga nagriing, kalpasan na nagalalis tumanin. Mababalaw na ka di Eddie, nukas pagalikan lang. Kinun ko nakitinakim ko, manunemi adda ako niti uneg ti banyo, impag tanalawa, inikat kon tibado. Idagbuelta ak nakita ng tibarokong kuma. LB, champion. Champion nagpaiso, tibarokong ko. Nabayagin na tinaudi nga panagdede ni polis. Kadi. Kaya siya tigdede. Aguri ka, tagbukbukak pa eh. Aguri ka, aguri ka. Anjir naman, paspas mo naman. Ngayon saan ko nga naanawa manong kasta una yan di pa nagdede na. Kasta gayong di pa nang rugim nung imang ipatakdal ka ti balay, engineer. Irugim iti barokong. What? Isurbeyek. Surbey? Umuna nga surbeyek. Nasurbey ko, nagitituwa nga mansanas mo. Nagmayat. Nga kinikinitan. Engineer. Isot tinangikat manong nimi di short ko inraman ng bikini. Inikat naman ti boxer na manong nimi kat kinitak apo. Nagdakkel paltog mo, engineer. Ti paltog ni sarhento. Baktit lang. At anito kinalukluk may kengka. Sa baal lang amin ti engineer eh. Ag-survey, ag-rukod. Saan lang ag-excite. Gorkatayon ko na ito sa shower. Mabit lang. Naging narakop kami manunimi idita. Pumsuakin ti danom ket ni mabasbasa kami kabayatan nga naglanang di kiti bibigbi manunimi. Nagimos ka, alami. Di nakpainakan, naimos akon. Bibig pailaeng ken ti barukong ko. Anang tulagid din di tababa. Amo ka di matlaing ni sarhento ti mangan. Mamano, kang kanayin ng kumangganat. Dudaduma, kinalbit na, dagos, inkasana sana kinalbit. Tsak, nganan. Nagdardara sa kang kanayon, tsak pepulos na ganasan ti usto. Kang kanayon nga agdardaras ni Karsarhento. Iso nga kunak nga di kapay nabadasan nga nagrana kami ti banyo. Si kapay lang, engineer. Oh, engineer. Iti nagparintumang nga iti sangok manong nemi kit inalanan ti may sangasakak kalpasan na kit imbaklay na kit ni ala
Ala, tok-tok nuban naman manong nemi ti kuweba. Oh, engineer. Madama nga sursurbeyek ti kuweba. No kasano ti size na. Krokodek, no kasano katindog ti matukod na. Baka may sagad no sumrek deta batuta, engineer. Hanga batuta deto ay anang arod. Metro. Manong nemi kasta unay iti panagwagel-wagel ko iti kasta nga raramidan na. Sep-sep-sepan na manong nemi. Kalpasan na isarek na tidila na iti uneg sa napagkutsik-kutsik. Engineer. Engineer. Engineer, amang ano ko na nga lalaka enak. Ita ilang nagamamuta. Ita andatan to yan, engineer. Kasto na talaga ti ayat. No, kursunada ka, kursunada na. Alis to laeng. Ganun ba? Kanamok na mailiw ka. Gumanganat ni Sargento ket siyak natanangak. Natanang ti panag-survey ko, natanang ti panagrukod ko, natanang iti panagpundasyon ko. Madama pa lang ti pundasyon. Pundasyon pa laeng engineer ket nagbayaten. Saan lang nga nagmayat, mapana ko ni engineer. Wahin manong nemisan kon nga pinanunot. Noan yan to iti resulta ti kastoy. Awan pulos iti panunot ko manon nemi nga dumteng to ti gondaway nga liputak ti asawak. No may mapampanunot ko met nga isuna ket pulis imposible nga awan chicks na. Isuna manon nemi siguro iti muna nga saan lang nga sisyak, saan lang nga may maysa, saan lang nga dududua. Bayat manon nemi tinasurukan nga makatawan nga panagdenten na. Mabaybay anak Sargento. Iso nga karbengak ti mga sapul. No anyat pagkurkurangam ket adda may sang engineer akas kin engineer Rolly nga mga iti iliw ko nga mga sulnit kadagiti pagkurkurangam kaniya. Sorry na lang Sargento. Kinon ko nakitinakem ko manon nemi ket idi tangumato isuna naglanang manende ket bibigmi kaskas di manon nemi nga inanan ti may sangasakak sana impangatong kasjay konaklanuan yaman nin ti araminan na idikuan isapsapunan manon nemi deja paltug na tapno isarek na iti kuweba naglaing ti surbay na kunam na isarek asigod. Jede. Sagad na sagad. Natukod na engineer. Apagpakiso. Saan matukod ng ati asawam? Ababaki ni Sargento, pistola lang, si kakit armalay. Imbagkat na tipatong ko manon nemi kalpasan na nagtanengal kung ba't titingad na sadyay kakimpet. No ingato na manon nemi di patong ko. Guyutak met manong nemi. Ikikatad kumat nga tulungan na kasta. Kalpasan na kitni. Nakaman pinas manong nemi. Pa nag-up, down, up, down, up, down. Nakabayatan data manong nemi kasta o na iti pa nang nanam na kanagiti bibig ko. Nagpatangkanin na kinunot na kiti bibig ko manong nemi. Apag isumit nga mapanmanin tirik na ket nagsabaten tirik na. Engineer. Galing mo. Elmi, ang sarap mo. Nagdigos kami, manong nemi, nagsinabon kami. Kalbasan na nagbuelnas kami. Awan na nyaman na, nga sinakloy na, kadintudok no sa dinot pangipanan na kami. Nabati mi manong nemi, nagiti arwatan mi ti oneg ti banyo. Tagpadpada kami nga kaslakepas ngay amaladaga nga simrek iti kwarto. Impayad danak iti kama hangabaling mabasa ti bedsheet. Tasang kami pa nga nagpunas agar aruyot kami. Si magpat manong nemi ket dito'y manen nga naggabu kami. Imbaglagi din manong tawan tinakas disturbo kada kami. Ngano bigla nga tangag subli ti asawa ka ni Sargento. Kadada bukod na nga tulbek,
taurag tugtugtug malukatan ng tunusang gumapan lumalukatan. Yung jackpot dyan, nga bigla nga dumteng manong. Isungawan ti nakadisturbo ka na kami, manipod iti banyo sa amin tuloy, itirabaw ti kama. Dito kami nga nagkabugabo manong nini. Saan kampay nga napnet? Impitlubing pa yung manong nini. Ay yaman akin, Jer. Ti kabayag, iti pagkurkurangan ni Sargento kanyak, nasulnita mga dagos. Taapay nga nasulnita ka dagos. Di awan ton sulnita, kat sanak ton nagsubli. Kang kanayon nga awan ti asawa, ideal daw. Sa maladong agawin, sa masapang rumwal. Okay, bisina, nangan kamat itaya. Makapabisin ka kanan neta. Agar ka, tanak kita na kita bingko. Tiarawati kaya, nabati siya ba niyo? Kani, nagsubli ka rin siya dyan, tagsukatan. Dati maga ka, agnegosyo ka, huwin, mangrugin to no, mangrugin to bigat ata, tapno may saganang ti amin. O sige, ngayon rugya kita ti agaramit ti pulutan. Oh, naimasa, mayat? O sige, ta umiyanak. Ha? Hanak palagwawin. Umiyanak. Paalaak man nagiti kakaduha. Siyak ti makamon ti inuman kan siyak tagbayad iti aramid yung mapulutan. Okay? Inturabi man yun. Nohan nga gawit ni Sargento. Mayat. Di baga mo saan nga gawawit. Mabaling ka di nga ron. Anong nami nagkalanglang kam nga nangan? Kalpasan na inta maturog ko nak edi manong nami nga maminsan tumanin. Inakita ni Ricardo ha? Sige, intun ka nga ron. Lugyan mo tagi-prepare para ti pulutan. Ha? Sige. Tas ikan tumanin ti pulutan. Naman doon naman. Bari no saan nga gawid ni Sargento. Tano saan nga gawid? Tuloy ang ligaya. Itimid la kusina manong nemi tinagnaan na si Limak tawi ti alam. Awang nga nakakita king kuhana. Bari na ako nakakita ko no. Anong nemi kasladyak pa ilang mamati. Awanin ti rupak ni sarangko kini Sargento. Basol naman ngamin nagkurkurang kaniya. Onyor tumabaling ko kat dimteng ni Engineer Rolly. Amok ko mga rudmet nga dumteng ni Engineer nga gipatakder ti balahit kan rubami. Kalpasan nakit nasirpat ko, nagkinursonada kami. Hey, napasamak mo tin manong. Kinamkadlangan niya. Nagalisto gayam nga agbasol ti may isang tao. Nagikaro nga ta. Baka jak may karkaro dito nga basol ko. Diyos ko, pakawanandak. Pakawanandak kami kini-engineer. Nagpasintro ak nga di na oras manon nimi no amanak ang gatang iti lutuwek nga pulutan. Hindi makaawit ako manong nimi sa ganak nga dagos ti pangpulutan. Nagimata nga pa manong nimi kada iti katangok. Baga di lutuwek kapag merienda para intun bigat. Tinawagak manong nimi ti kasinsin ko bareng masangon ako na. Simong bat. Kasin. Hello, Kasin. Kasin. Kasin na to eh. Si kabat. Siyak ni Elmi. Elmi. Saan kami nakapunbok ti number mo, Kasin? Kumusta, Kasin? Gusto eh. Dobram? Awang nga rin, tagsapsapulak. Umay ka dito balay. Abay. Agnegosyo na. At dato story sa may parak dito karuba. Amamok ni engineer ng kontrata king project. Kadisot ng Jaya nga agpamirianda ta, agpangal daw kumapay ang saanin. Pamirianda bigat kan malam, ken agaramit at pagpulutan da. Umay natulungan naman kan. Alam nga ron. Barbaring makasirpata. Makasirpat ti. Awan kaming kinitandan. Ana? Abay. Basta. Awan kami. Sapsapot kasukat na. Nagwapat ti engineer da. Ato kadimat lang gwapo nga obreros da. Si kamat. Ang gwapo engineer. Kwak lang ni engineer. Ana?
Alam na kursunada di hanggang bakala kang kano, bahala ka, so no, kayat na ka. Basta umay ka na, uwi numaya kong kasi. Tila babawi ka ng tawag manong Nemi, kinitina. Ang mga mat mo, so, agawon na kanya ni engineer. Amok na dyan kita, nagaraw na dyan ang babae, nagaraw na dyan kasinsing ko, ako ba asawa na? Ako nagbayag ang boyfriend na eh. Diyan na mo, bagasanga na imas, tawa nagbayag ang boyfriend na. Uno, basta, hanga mabalin ka. Ngayon no, kas pagarikan tapadasan naman ni engineer, sa nga dagas no, rapitan na kami ni engineer nga kasinsi. Iniaddan kat madama kami ngagluto manon nemi ti pulutan, nagring ti cellphone ko, ti amok akit ni engineer ngem nimot sarhento. Iya sani, naubram, ano obrayo ko nam, kaduak ni kasintinang. Apay may matita. Ada kami negosyo mi, sweetheart. Negosyo? Hun. Da kami ti agaramid, agluto ti pangpulutan, di kiti agtrabaho ti karuba. Ken kasama ti merienda, ti bigat ken malam. Kasi ano ko ma? May nagsisalita ni engineer. Nagsapsapol nga rin tibang pamirienda ka namang papulutan ka na kwada. Napita sa negosyo. Kaya manuda. Awon pat problema ti pa nagsingir kapag ako na ni engineer. Salary reduction. Ni engineer iti pasweldo. Kat ited kung tumatilistahanin ang sino na kita'y madidakaran. Madidakan kung nakuma. Nakawag ka man, sweetheart. Di ba nalpas ti operasyon mi? Baka sa anak makawid. Yes! Ano ko na? Awan, abi, kasla ka na maragsakan sa anak agawid. Anak maragsakan, ti kahit ko sa unang ang nagbisuotak ka rin manin. Basta, agkurukuran ka kanya, pagkatapos ti kagawid. No kakaiso na agawid ka, no mailiwak, nabanugak ko na, pasensya kan. Kasi ka talaga ti trabaho at may isang pulis eh. Hamad nga rin nga sinsinan nga polis, gabatan. Siya nga rin ti hepe ti operasyon. Ito kamin. Umakar ka to, mapangkan to, traffic. Traffic! Luko-luko ka, naglay nga kang polis, pagkatapos, papanag ta traffic, mapanag traffic. Awan action dita. Basta nalayin ka, nalayin nga. Sarahan to ka nun. Nabayag mo nahamot ka ipakita tilaing mo kanya. Bam! Adan to time ko. Di ka to paturugan. Nagpatpat nag palto-paltugan ka. Kaya tala sa upaglaingam. Naku nagtinakam ko mano. Ay, dinalaam mo ni Sargento. Adan engineer nga adada. Nga kabinpindas ti panagplano, panagsurvey na kada panagrukod na. Abagiso nga agplantudan manon nemi idi mapan kamin iti construction site. Ti loko nga tina. Imay nga naka-short, naka-sleeveless. Oh, apay, siksi ka lang tada short na kini-sleeveless na. Kunak, badpada kami. Wow lang nga wow manong nemi ni kiti obreros ni engineer uli. Wow. Boss! Huh! Naikat nga dangos ni babanog. Nakabibindas na giniduwa nga babae, nakaseks-sexy nga umay. Ay, ibagak ka na kwada, nga isudat agluto, iti pang pulutan. Isudan to ba agluto, iti pang merienda, ti bigat kin malem, mangrugid to bigat. Itata, pang pulutan. Eh, boss, sino nga tagsagot ka na kita pulutan? Agit, itangal daw, siya kamin, mainom kin mapulutan. Yung kada gini sumasarno agad, singirin na kayo ni Elmi. Isurat nantot nagnagan nyo na sisinot agurder, ti pulutan, gan mainom. Wala, sinot mapang gumatang ti inuman nga ron. Dati, 4,000, adunay, maportek kayo, 3,000. Elmi, engineer, isugayam di kasinsin ko ni Tina. Anong name masidikit din ni Tina? Kung nakalano agalamano da, beso-beso naman din. Ay, Tina! Kunak kumamanong naming saan ka nagpadlaw. Diyos ko, tila pabawi ka na ngayap ka rito yung kasinsin ko.
Hanggasim tanapan nakit bineso-beso ni. Pasensya ka iti kasinsing ko, engineer. Nagkaraw dahil ta. Nagpadbada kayo nga seksiya. Nagkasinsinan nyo ta pintas. Napipintas sa engineer. Ken game nga game. Sige, matinak. Babay na to. Kalaptal. Alagay, mabalin yung idasari kita ta. Rugin na karo din. Boss, yung bagbagang mili. Sila kursunadam katakwada. Hoy, at asawa ni Cousin Elmi. Magkaniya mo, sarhento at asawa na. Siya, available lang, balasa nga. Siya ni Willie. Siya man ni Tina. Anat posisyon mo dito? Siya ti Foreman. Wow, engineer ken Foreman. Cousin. Sino kay kahit mo kanakwada? Engineer o ni Foreman? No, ako siya mo sila bagbagam. Babawi ka, nayabang ka, nakagargaraw ka. Kaso nga, at asawak, pulis pay. Ayaw na ya. No, nagkursunada king kante, mabuting dalagin di ata, sarhento, ang pulis ti asawa. Iso nga sorry na lang kasi. Kukuha kami idan. Niti kinagaroon na natin yung asinsin ko, naku naktinakam ko mano. Ngayon, mga balik ko nakmet. At dalagi din nga siya tipilyan engineer, kaya dan napasamak mi. Manong nami, binanbantayan mi ida kabayatan, agin inom kinagpulpulutan da. Nakadadot istorya da, nang runa edi tamarik nadan tinom da. Puro mabaya amin ti bagbagada. Puro sex ti bagbagat magsasaritaan da. Di mo't paati umanon nami ni Tina kasinsin ko no may panggap ti sex ti pagsasaritaan. Banang kapag kakatawan da. Nanduman-duman ti bagbaga na naramanan yun ti kastiga posisyon. Ano deta? Baka 69? No, luma na yung 69. 88? Amok ati 88. Eat me and I will eat me and I will eat you. 88. Detoy. Ano ang posisyon detoy? Ano natang nga? Detoy, kastoy. Di mi amo? Adugaan ti sa inyo nga mo. Tapatin ni Tina manong name ket nakiinom. Manong name yung dalawang tinabi itisinsinyasak ni engineer. Tineksak. Nga gawin ni Sargento. Tineksbakan na. Umuna ka nga rin na sumarunoak. Sige, makadigo sakton. Agranata man ni agtigos. Sige nga rin. Manong name ka de dilang nga aldaw, awampay ti manong nga oras ti napalabas, mapaspasamak manin kada kami. Nang runa ket nakainom ni engineer manong, nawawild manin. Adda kami ti banyo, manong name sa bali man na klaseng posisyon. Nangig na ngamin manong name kinitina na ito nga posisyon. Kimpetak nga nagburiri manong name iti bawal kalbasan na. Kas jeti naramid na. Tug posisyon manong. Apo, na may mayat manin kaputa. Kalakalengan kapintasan na unay. Ti atidog manong name nga metro na. Talaga nagpintas ti panagrukod na manong. Oen manong name sakit ti duaman sanas ko manong name ti pagkapkaptan na. Imbes ko mga ti abagak ti pagkaptan na ng saan ti duaman sanas ko tinagkaptan na medyo guyod-guyoden na yud-yud-yuden na nga kamakamaten manong name agkumbyan nila nga rod iti isasagad panakatukno-tukno na manong name ti lansad ti kuweba. Nakalalaing ni engineer manong, nalalaing ni sarhento, nalalaing ni engineer ni pulis. Iti banyo, iti kama, nakaturog-turog kami kapatid. Sobra manon nemi nga panakaitayok-tayok bitiragsa. Ngem, napabaring kwasak manong nemi. Pwede makangigag tinakapigpig sa nga businang sa saruno.
Ano siya? Engineer. Green ka, engineer. Abay. Ada nila kay ko. Ada ni Sargento. Anya, pagkunam, malasing ko ti bosina na datalugan na. Dati, uso sa rin ng patrol ka. Nakalaalis to mat ni engineer manon naming nga nakala ka na iti arwatan na sanag na iti kusina. 5 tao iti alag. Napanggumit ng lukat manon nami iti rida. Abay, dapat tulbag mo ka. Busina. Disturbo ti turog ko. Sabi kasat lang. Nunat lang. Baliktad na tabado. Talaman madlaw mo. Ulit na short mo. Baliktad. Inikat ko mat itay ngamin. Namumat nga. Maturog ka. Sana ka nakashort. Nakapantiyak lang. Di mo ko na inurit tabado. Awan ba ito kita nga nagida. Kita pa nakabaring kwas ko. Isa tiya, nag-alalis to ako, nag-short ka, nagbado. So, ngasto. Kaano pa yung maturog ka nga nakauyos. Anak mo nga nakauyos nakapandiak. Kawan, kaano pa yung naturog ka nga awan short mo, awan bado? Nakapandi ka lang. Nakapagputot ka ron. Nakapagputot ka da aircon mo kwarto. Tulawan sa salusod. Natipa na. Tsak pinamot yung bagbag ako. Sumerikan. Manong nemi muna iti kwarto tapnor nusik amang kunak no maddamadlaw na pakadlawan naman. Naglukon. Nabati ni engineer na ito'y cellphone na. Ala, baka green. Napatawag. Kurka. Tayo pag. Pag nagsapa ka nga nagawid. Nang nasapa nagawid, nalada ko naman. Taparbango na. Oray no. Kayam. Ti. Umiskor. Ano naman. Tuon makariingat. Ako ba turo ko eh. Sige. Pasensya ka na. Nagaburot ka doon dat kundaway ko. Oray saan eh. Ha? Ano ko na? Wen, kunak. Ito nangig mo sa bali? Sila oray saan ko na? Haan? Wenen, kunak. Sa bali pa nagdagdagig mo? Ikadaglato ng pormet. Kalbasan na gadakon. Binoy-buyak man ng nemi, di ba naguksob ti asawa? Baka napagilasinan. Baka kitno, nakiromansa na ito. Iti babae na. Imawag pagilasinak man. Baka nasa baling angot na. Hindi nakauyo sa yan, man ng nemi nga nakabrief laang adasando na ken nakamakser. Nagiddan, nagurukan. Nabadnong ka talaga. Inarakop ko manong. Sa ako inangot-angot. Awamot sa baling maangot ko. Baka siyak ti maangot na. So, timakbera ka na panitiban nyo manunemi nagdigusak. Madino, maangot na ti katay ni engineer. Baka kat makalagip kita agdedin to kat madlaw ng aday mo na nga nagdedin. Iso nga nagdigusak man. Sak nagsublimat lang iti kwarto mi kat imabayak kang kuha na kalpasan na. Nakaturog akon man. Manong name day of ti asawa kitinay nga aldaw. Oray kita. Lukas pagarigan tamayat ti bagina di pagustuwak. Asawa kisuna. Nga mamumat manong nemi di kasla, panangipalagip na, nga mailiw, unoan niya. Buyboyan na kindi manong nemi di kinalisto, nagiti obreros ni Engineer Rolly, ngagtrab-trabaho. Kahit kaputan ni Gusyok da ito'y, imbaglagid din, tapinos gakon manong nemi ni Tinang isot mga ready. Inted ko latan di ginatang ko manong nemi nga lutuwet na. Di tumawag ko na nga nakaredin, umakangaro din. Isa ganang nga rin sa pasapulta na. Lamisaan, haanin. Basta lagi dadaraga tayo pagsukatan tan. The paper plate, the plastic nga kutsara, uno tunidor, mayatin.
Kumbaga, dagiti asawak manong nemi ang muna ngagnegosyo kami ti kasinsin ko. Naka-short, naka-sleeveless, sak na naka-bra manong nemi, naka-sticker, naka-sneaker, nakuma. Idi rumwara. Wow, nagsiksikan nga pa, nagpabirienda. Mrs. Asawat Sargento. Kastoy matatalaga kita rarawate. Oras sa dinong papanak si Kaman. Abagay, kukwa kalaeng. Madasam nga paramanan ti sabali, papatayin kayo. Talabagbagam Sargento. Ang pisikalat na paltog na aya. Tapay, nadama mo nga tapaltog na, oras nga pules. Padasan nyo at Sargento at malipliputan kitain nyo. Ano at kakayat mo? Sikalat mangiblipot? Pagkalat ka. Nasladya ka mo. Magurahag subli ka man. Madamdam mo ito ng sarita ta. Manong nemi. Natugtala. Nakiktot. Diyak naman din na siguro na naman yung asyati ko na. Pangsintirak manong nemi no talaga nga adaramid na. Diyak lang amin mamati nga on aramid ti asawak. Sargento isunang kuwapo. Hindi malpas ti vampirienda manong nemi inayaban nagti asawak. Ano yung bagamit ay? Yung bagakan niya. Samulangin araramidan. Uy, dadat madikada kayo nga lalaki. Nuda kayo nga lalaki at agaramid, pasensyakan, babae, agdalakap-kaplatan. Agdalakap-kaplatan. Ngam no babae at agaramid, patay kang babae, papatayin ka kung na dyan lalaki. Ano nagdiferensyaan? Ti aramid ti lalaki kan babae. Alaman? Di mo laramidan. Saan kung ito ramidan? Mura ambok nga ramidan. Gagahangi da ita. O makitam? Inamin mo? Gagahangi lang da ito kanakmet. Nga ora kurkurang ka kanya. Masaludsod ko ang ka. Maaramid mo ka dito, obligasyon mo kanya. Taapay. Maminanungin ti kayat mo. Ay, teori mo pa inal daw. Anak laki daman dama. May saong pa anak ta. Natasap-sapul. Saan ka di nga rumbeng? Di kasto nga pindas ko, banglok. Ti asawak rumbeng nga bigat, aldaw, rabii, parbangon. Kabarbaraan ta. Karugrugsuang ta, di ba? Pasensyahan. Apay pasensya. Gabutan sa bali nga pangipapapasam. Gabutin trabaho. Linulok nga trabaho da ita. Anak ko matpakabamban nugam. Awang matingkwentro. Ore adingkwentro, mapanug ka kuma. Pasensyahan. Uy, ganano saklatan na. Nangarod, nakaasawak ti Sargento nga sa alang sisyak, ti babae, ti biyag na. Walang sikat asawak. Walang sikat asawam. Nga maadakdakkel ti oras nga ipapaay mo, iti babae mo siyak nga asawam. So nagkunakan ka. Nasa ka kung mga napatag, agawid ako kumapay. Agawid ka ng peso at balay mo na ito. Balay ta. Nga mararamidim ka dito, obligasyon mo ng gawid ka. Mahiliw ka ka di. Sa sinod saan nga mahiliw? Umay ka nga rin ta. Yan, mapilpilit ka lang. O, tumalas sa reservina. Kinunak man ng naming kat inadaywakon. Panak itilikod. Naging papauyuak madlatamit ha. Tapos nga makadlaw manong. Ngayon, inamin nan manong naming nga talaga nga babae na. Gusto nga para kanya, sana makonsensya. No at damot na bukel mi kini engineer. Nag-duty ti kabigatan na manon nami imemot manen ni engineer manon nami kat bigbighat ni naramid. Engineer. Awang ka di matlat pa nag-atap ni Sargento. Medyo adda. Yung supalpalak mo no ka. Ibalandrak kang kuha na di kita sa lutsud na. Ket inamin nan nga mismo. Kada babae di biyag na sa bali ang babae. What? Usla pala yung napatpatig sa babae ng siya. So, saan nakatamat nga mabalaw ni Apo Diyos na maramid ko? Kit si ka, engineer.
Kumusta naman ni Mrs.? Imbaga ka rin nga asawa? Imposible nga awan. Awan pa eh. Saan kami pa yung nagkasal? Live-in. Awan pa anak mi. Nadamat ti sa aming pagkinkinawatan. Tapay. Sila din na kayat ngay kanti anak. So, namabalin ko makit pututan ka. Sa bagay mapayag na ito project mi. At na makatawan, kurang lang siguro. Hanyo paspaspasa na ito ng paut ta. Kaya awan na ito ng project mi, mabalin tamad lata. So, ano mabalin? Ibagam to ng masikug ka na siyak ti amana. Nagkanak tadadangan namnama di maamuak nga awampay anak da iti live-in partner ni engineer. Kat madlang ko ka iti arakop ka nagek na kanyak manong naming nga siyak ti patpatig na saan nga ti live-in partner. I love you, Elmi. I love you so much. Really? Kinapod no na. Saan kong ibagbaga iti live-in partner ko ti I love you keng kwa na? Tanabayakin nagpahutirik na. Sikan ti patpatik ko. Ngam sayang, saan ka nang nawaya? Ngam kayat kung ikanak ti anak. Kanak ti anak. Karedi nga panawen manon nami manong agawid ti asawa ket no agawid kaslo umay laeng tumakki. Nailang umisbo. Umanayilatan nga rakupan naksanak agkan. No sumangpet kan intun manin agpakada ng umadayo. Okay lang ko nakmet. Tatuloy-tuloy manon nemi tinak panagpam-ingkam panagpamirianda kinitina panagaramit iti pulutan. Adaman di kinigundahoy nga agawid manon nemi engineer nga may salang arabi nga awan ket sumaruno manin nga aldaw ken rabi. Tuloy. Naging damay sa 2-3 bulan ket sa anak maten nga reglamanong ket masigurado. Masigurado kloonay manong naming ni engineer ti ama ti anak ko. Kasto ni ragsak na di ba damag kumano. Maragsak anak met manong nami nang runay di nagpanak nagpa-check up ket positive. Siyempre maragsak anak taadan anak ko. Maragsakan ak manong nami tanak-dak kailan tigundahoy mi kini engineer nga mi sarhento. Nagring ti cellphone ko manong nami ti asawak ti tumawtawag. Hello, honey? Mrs. Saan nga siya ni sarhento? Pingandaking ka ti cellphone nilakay ko. Gabotoy sot inanak tap nung ipakamumikan ka. Natayan ni sarhento. Hanya! Tapay! Tinambang da. Tinambang da. Anong basol ko man ni sarhento? Anong basol ti asawa? Kanya ti basol na. Ito investigasyon. Posible nga. Love triangle. Love triangle? Wait. Datay suksok nuran ni sarhento. Kada asawa na. Anya? Busy kami di asawa na. Naidistino sa diya sa Fernando. Kahit mo asawan, Mrs. Kamamon tumalat resulta at investigasyon. Isong ibagami lang kengken. No, awan keng ka ni sarhento ang daisuna. Itisidong ti babae na. Naduktalan di asawa di babae. Sinambaan na ni sarhento. Tinambang na. Pinatambang na ko na. Tamabaling nga nakaupay suna. Itigatman. Adan iti murge ni sarhento. Awanin ni sarhento. Awanin ti asawa. Awanin ti asawa. Kinunkunak manong naming im awamit ti agarubos nga luwak. Sang sangit ak ti kunak im awamit luwak na sumrek. Diyos ko. Sapay gumata mapakawanak ti asawa. Sa bagay,
Isot saan nga nagpakawan. Gapot ay sungarti mo na nga nangaramid. Diyan napuputang yung dahil tinamber man name ni engineer kat simong bad. Engineer. Bad news. Bad and good news. Bad and good news? Tikait kong maamon nga muna kat yung bad news. Bad news. Tinambang na ti asawak na tayo. Hanya? Ti good news nga ron. Good news na wayakon. Nawayatan. Ngayon orayan ta ka diya. Malpas ti makabulan. Ti asawa. Agad siyempre, manunimi dito ibalay, tinakamansayagan ti asawak nga sarhento. Umay mo't ani engineer, ngimawan ti gundaway mi mano. May kababay mo't nakamansayak pala ti asawak, kalpasan na katkuwa. Yor ore milayang ina. Kalpasan ti tabon, makabulan, umras. Ilita, umayin ni sarhento. Ay, umayin ni engineer. Hi. Ay, engineer. Mabaling ka nga pasyarin. Ora ako pa makatawan ni sarhento. Mabalintan tagliwing. Kastan tumanitong pal na. Sa tanto ang kasara kalbasan tinasuro ka makatawan. Isipot panakatay ti asawa. Noon na Jim Bagak manong nemi nga agkasar kami. Nagdan na kami kat iti agkasar kami. Irita malmalpasan manong nemi ti proyekto da. Ken kastamat ti nagbakatawon matin sipot pimusay ti asawa. Dito'y kami balay manong nemi nga pinatakder mi idi kani sarhento. Dito'y kami nga nagnaed kani engineer. Dito'y nga agawid no kasta nga agkapuka dagiti project na. Adamat dagiti gondaway manong nemi nga hang agawid no umyat isuna. Kapot isuna manong nemi kat talaga nga busy mi isuna kat agim imo na nakmat siyempre padasang. Para mi din tikas tinaramid ni sarhento. Tapay no ramidek. Kat. Di sumapulak mo ti sa baling engineer. Haan to ang mapasamak data, sweetheart. Nagruna kat ni. Ipas ngay munton ti anak ta. Kat saan to lang ang may mesa ti anak. No di kat adan to 2, 3, 1, 4 na. Ngam nagpatinggam lang iti 3 manong nemi ti anak mi kini engineer Rolly. Anong nemi no mampay naramid mi di. Tasampay nga na tayo ni sarhento kat nagbasol kami. Siguro manong nemi kat data talaga tini planeta katakabi. Nakaasawak tikas kini sarhento. Haga nagbaling nga na pudno kapot iti pay lagayam kat addan sa baling nga babae ti biyak na. Pinatay na kapot ti kinababae ero na. Lokomat ni engineer. Numampay santamat ka nag-asawa iti live-in partner na. Ngayon talaga nga siyak iti patpateg na kasmet ti panagipatpateg ko kenkuan. Dahito nga ron ti pagkasalita manong nga nagyaman naklauna iti anos mo nga nanging basa ket sabi ko nga tadamat ni batik nga liwliwa linglingay kada kiti padak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program manong and God bless. Toy nga ron nagyaman nga pagayam mo Elmi. Thank you king ka Elmi. Iting ka pa nang iburay ti pagkasalita